ate, para makita ka sa vlog ko, para mag-ano ka ng mga, ano, ng mga tinda. Kita kami ng Ito yung mga nagtinda ng sayuti. Si ate, ano yung mga Amerikano dito sa Japan? gusto mo mag-order. Mga kamote. Send na tayo ng Oh, tama. mura lang. Mura lang. Ilang taon ka dito sa Japan, ate? 29 na ako. 29 years na pala si May anak ate. akong dalawa. Ako, 38 years. 38 years daw. Ito yung Veteran. mga veterana dito sa Japan. So mga katablers, ito yung mga veterano sa Japan. Oh, hello, kumusta po kayo? So ito mga Bisaya, ito mga group, mga milk farmer. Oh, So, sino yung mag-order ng mga sayuti, no? Iba-iba pa, no? Dito sa Japan, no? wow. Hindi, ngayon, iba ang ano, mga Ah, ko ngayon. No? Ano? Meron akong eskwela ngayon. Ah, Yung meron. pag-province, so, Ah, meron akong karot. Kaya nang oh. pang, ano lang, yung pang-consume. So mga katablers, magbili tayo ng mga gulay, sa kanya na lang to. Ito, kaati na lang tayo magbili ng mga Oh, gulay sige, dito sa ano Japan. kayo? You Dito are sa Marugami. welcome. Dadamihan ko magtanim para sa iyo. Oo, tama. Isa din yung inspirasyon, no? Oo. Kasi sabi ko minsan nasisira minsan pinamimigay pati sa mga Vietnam. Oo, tama. Oh, sabi ko kasi every year binibigyan ko sa trabaho namin. Oo. Sabi ko, "Ukasa, pwede ito dahil sabi." Oh, sige. Tapos nung sinabi ko kaya ano, sa mga Pilipino marami. Sabi ko, Oo, marami tayo. So ngayon si ate, nakilala natin. So dito tayo mga katablers. Marami tayo dito mga katablers. Ano lang mga... sige po. Salamat. Nagsisilip po ako. Salamat. Echo.